out on the open sea, someone had put together the world's most wobbly. Nagkomento ni DND Secretary Gilberto Teodoro Jr. manektiwal waras nga AI generated video aming pakita ti karakter ti Pilipino kas may sa nga sunggo. Kunang Secretary Teodoro, state sponsor ti China Daily nga naiparok at ti video. In bagana nga umet ti rimuwar nga panangilibak ti China manekti parok at nga video usut gapuna nga narigat kapatsyan daytoy. It's a state-sponsored video. So, mahirap paniwalaan yun. No? State-sponsored China Daily yun eh. At walang lumalabas sa China na walang pahintulot ang gobyerno nila. So, palagay ko, kinuha nila yung denial ng China kung meron. Pero sa amin naman, sa Defense Department, hindi basta namin paniniwalaan. Kabayatan na nagtalinaeg na tibkar ti presensya ti militar ti Batanes, kalpasan ti panibagada ti Chinese scholar nga paset ti China ti Batanes. Kunan Teodoro, ti Department of Foreign Affairs ti Makamon nga gipila iti reklamo maneg sa balim ng claim ti China. Yung DFA ang may katungkulan dyan. So, dapat ang katanungan na sa kanila. Sa ngayon, maliwanag sa akin na at sa amin, sa Defense Department, na ito ay isang bagay na pwede nilang gawin. Pero mas importante, yung effort nila sa West Philippine Sea, sa amin, at saka sa internal na subversion na ginagawa. Katulad ng mga peke na mga industriya, ang mga lumbag na mga citizen nila na nagfe-fake Filipinos, ang pagkalat nila ng mga illegal na mining at industriya dito. So, pati yung mga ginagawa nila ngayon sa Scarborough at sa ibang mga lugar, itong sa Batanes ay isang sinyal kung ano talaga yung intensyon nila. So, ang Pilipinas, maliwanag sa atin, gagawin nilang apakan papunta sa Pacific Ocean. Iti agdama na paisam lain iti Batanes, ti dati nga barong claim ti China iti lugar da. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.